topic natin tungkol sa kidney stones. Ano yung pwede ninyong inumin, kainin, paano malalaman, at prevention tips habang buhay. Number one, ang pinaka-best inumin ay tubig. Yan ang winner natin. Sana madaming tubig ang mainom natin. Tuturo natin gaano kadami. Number two, sabaw ng buko. Pwede din. Number three, sabaw ng fruit juices katulad ng apple juice, orange juice, grapefruit juice, diet lemonade. Pwede yan. Tatanungin niyo ako, paano kung iced tea, instant iced tea, limitado lang o konti lang? Kape o decaf, konti lang, limited lang. Gatas, pwede po. Sabi niyo, beer, white wine, red wine, moderation o limited din po ang pag-inom niyan. Ano ba ang nararamdaman kapag may kidney stones? So, ang sintomas natin, sobrang sakit yan dun sa inyong likod. Masakit din dun sa may singit o dun sa may puson o dun sa inyong tiyan. So, kapag ganon, pumunta po tayo sa emergency room. Kung ayaw nyo naman sa emergency room dahil may klinika pa or may offices pa, pwede po sa outpatient ng inyong urologist. Ito ang doktor para sa bato o doktor sa kidneys. Bukod doon, madalas at masakit ang pag-ihi ninyo, mapula din ang inyong ihi, parang may dugo. Kasi nga lumalabas yung stones, minsan parang buhangin yan o malaking stones. At para kayong nasusuka, parang nahihilo, naliliyo, nasusuka-suka, ano ang dapat nating malaman tungkol sa kidney stones? Masakit po ito. Kahit sindiit lang siya ng buhangin o kahit malaki siya, ay masakit pa rin to. Kaya pagdating sa emergency room, bibigyan kayo ng ibuprofen, naproxen. Ito po yung mga pain relievers. Number two, ang prevention ay habang buhay para hindi na umulit ang masakit na kidney stones. Number three, yung gamutan, kapag 5 millimeters or less, pwede pa o may pagkakataon pang malabas ito kung iinom tayo ng maraming tubig. Pag sinabing gaano kadami, dapat po 2 hanggang 3 litro ng tubig sa 24 hours or during our waking hours kung kailan tayo gising. Ibig sabihin nun, 8 baso or 10 baso hanggang 12 basong tubig sa buong 24 oras or habang nagigising tayo. Bukod dun sa sinabi kong pain relievers, ang mga gamutan pa, merong tinatawag na ESWL, Extracorporeal Shockwave Lithotripsy. So medyo kinakalog o sinashock para madurog yung bato dun sa ating kidneys. Meron din tinatawag na ureteroscopy, kung saan naglalagay ng ureteroscope. Ito po yung procedure kung saan ililaser yung bato para madurog din. Pero kapag malaki na ang bato, kailangan na po ay opera o yung tinatawag natin na surgery. Kailangan nyo ring malaman ano ang klase ng mga stones para ma-prevent ito. Ang pinaka-common, yung tinatawag nating calcium at may halong oxalate. So calcium oxalate stones, 80% po isabihin, most common siya. Ang kulay po nito, pag nakita nyong lumabas o nadinig nyo sa inodoro, makakarinig kayo ng ting, gaganon, tuk, gaganon sa inyong inodoro. Sana makuha nyo para madala natin sa laboratory. Ang kulay po nito, black or dark brown. May tinatawag din tayong calcium phosphate stones, tan ang kulay niya, or beige. Medyo mas maputi dun sa inyong calcium oxalate. Yung uric acid stones naman, mapula-pula na parang orange. Ang pag sinabing uric acid stones, madalas to na mamana, kaya ang iiwasan din natin yung mga pagkaing matataas sa uric acid. Tapos meron din tinatawag na cystine, ito ay lemon yellow ang color niya. Pero hereditary po ang cystinuria. So kung meron lang yung mga kamag-anak ninyo. At may tinatawag din na struvite stones, ito medyo brown na white ang kulay dahil po nagka-bacteria at doon sa inyong ihian. So ang prevention secrets natin, kapag meron tayong nakuhang stones o tinatawag natin kidney stones, bato sa bato, dalhin po natin sa laboratory at ipa-analyze para alam natin paano natin mapiprevent. At sana po once a year magpapakonsulta tayo sa ating urologist, kasi nga, 'di ba, pwedeng umulit kung tumutubo pa rin ang mga bato. Ano ba ang dapat kainin? Siyempre, ang unang tanong, Doc, ano pa ba yung pwede kong kainin? Bawas po sa alat.
Yun ang number one. Mababa sa asin. So, lahat ng may sodium na pakete, basahin po ninyo. Pero gusto natin, mataas sa calcium. Kasi yung calcium, tumutulong yun para mabawasan ang pag-absorb ng oxalates. Ang source po ng calcium, yung mga berdeng dahon ng gulay, katulad ng petchay, broccoli, repolyo. So, yan na po ang ating mga prevention secrets. Pero, ang pinaka-rule talaga, water is the best. Inom po tayo lagi ng maraming tubig para iwas dehydration. So, sana po hindi na uulit ang masakit na bato sa bato o tinatawag na kidney stones. Goodbye po.